Hello, what's up? This is Rain Manguera and this is the INFINIX XPAD GT. I believe last year yung INFINIX XPAD na. So this one is the GT version, which means gaming. Pang gaming dapat to. And ang chipset po niya, guess what? Qualcomm Snapdragon 888. Ito na nga yung pinag-uusapan na what if prone ito sa overheating. Well, let's see. Detalyadong review na tayo. So, konting expectations muna since nandito na rin naman tayo. 8 speaker. Oh, holy guacamole. 8 speaker para sa isang tablet? No way. Okay, with 3D sound system, so tataasan natin ng konti expectations natin dito kasi kiniklaim niya na gaming display and supposedly malakas to kasi 888, pero of course expect rin natin yung overheating, pero tratuhin natin ito ng fair, wag nating babastusin naman ang tablet na to porket may gumamit siya ng Qualcomm Snapdragon. Kudos na rin, credits na rin kay INFINIX for using Qualcomm Snapdragon 888 para sa kanilang tablet. Okay, all metal din, so premium. 6.5mm design, 33 watts supercharged, not bad, with 10,000 mAh battery, Infinix AI and vegan leather case. Oh, may kasamang case. Okay, supposedly this is color gray dapat. Other part of the specs, supposedly 13 inches position, 144Hz, 1840 by 2880, ibon, taas ng resolution. Wi-Fi only, so hindi po siya pwedeng lagyan ng SIM card. Android 14 po, 256GB storage and 8GB na RAM, 9 megapixels sa front camera, 13 megapixels sa rear, that means single camera lang siya sa likod, and GPS, Wi-Fi, Bluetooth. At least may GPS. Usually, pag ganitong tablet, walang GPS kasi yung Lenovo ko na tablet, walang GPS yun. Wi-Fi lang. But this one, it has Wi-Fi and it has GPS. So, pwede siyang gamitin sa, maybe sa car, pwedeng gamitin sa kotse nyo, basta may kukunin ka lang na hotspot, pwede po siyang gamitin ng Google Maps. Just so you know lang. Type-C to 3.5mm audio. Oh, may accessories na kasama. Pwede. Okay, buksan na natin. Yun. So, uy, malaki. Ito yata siguro yung case na sinasabi. Okay, so it's the leather case, the vegan leather case. At I think magnetic din ito, napakalaki. 13 inches, so that means parang laptop na rin pala ito, ano? Ang laki eh. So, ito ang itsura niya. And this one. And pag binuksan. Okay, mamaya test natin yan. Ito naman yung mismong unit. Pero skip muna natin yan saglit. Gusto ko lang tapusin na yung accessories niya. Again, para din natin balikan mamaya. Meron siyang 33 watts charging brick. Type-C to Type-A na 33 watts charging / data cable na din. At in fairness, may kasamang earbuds na Type-C. Okay, hindi mo na kailangan ng adapter. Direct no? Pwede mo na isaksak direct sa Type-C para meron ka ng earbuds. Good job. Bihira na to. Rare breed na itong ganito na may kasama pang earbuds or earphones. At ito yung sinasabi na adapter naman just in case na gusto mong gamitan ng earphone o headphone na may 3.5mm jack. So may adapter na kasama. Again, good job, agad, thumbs up. Para sa pagiging thoughtfulness dito ni INFINIX, bihira na ang ganito na may kasama pang mga ganitong accessories. Solid. So ito ang kasama sa box. Yan, ito mga to. Okay? Now, diretso na tayo sa mismong unit. Ay wow, I gotta admit, this is some next level premium design. Yeah, kahawig siya actually nung kanilang INFINIX GT30 Pro, the gaming phone. So, halos similar sila ng design. Parang ito yung pinalaking version. Let me show you. Similar camera module design. Tapos yung design ng konti, hindi naman exactly hawig, pero yung pagkakahawig nila is very close. Kulay pa oh. Same kulay din. And naiba lang may pogo pin dito. Okay, pero look at that design. Diba? Sila ang partner. Okay. Now, meron siyang INFINIX GT rito na branding, which is same din ng INFINIX GT30 Pro. Nice. Again, the pogo pin. So, I guess pwedeng kabitan nito ng accessories like maybe keyboard. Yeah, I don't know what else, but most likely keyboard. And then the camera design. Yung camera module niya is, yeah, very much na similar dun sa INFINIX GT30 Pro. It says Matrix AI camera. Yun. Okay? And meron tayong parang green accent dito sa gilid, sa corners. Okay? Single camera nga lang siya. This one is flash and this one is just some sort of maybe microphone kasi may butas eh. Oh. I think this is the zoom microphone if ever man magre-record kayo. But again,
wala po halos na video recording using a tablet camera. Kasi alam naman natin na hindi naman design ang tablet camera for that. Sa taas, meron tayong dalawang speaker na agad. Oh. Di ba sabi sa box kanina, 8 speakers? Wala rito, malinis sa baba. Another 2 speakers, another sa kabilang side. We have the USB Type-C. Ay, nagbukas na, napindot. And then sa taas, dalawang microphone. Okay. So far, nakikita ko 4 speakers. Siguro tigalawa. 2, 4, 6, 8. Kada speaker grill, dalawang speaker siguro ang nilagay nila. And look at that size. Okay. That's huge. Kung gagamitin nyo to for schooling, astig na astig. Para na rin kayo naka-laptop nito. And I believe the price, sabihin ko na yung price ha, it's 17,999. This one. Ito yung price niya. So, para sa akin, ito yata ang pinakamura, take note ha. Kasi ang pagkakalam ko, yung mga ganitong size na tablet is 20,000. Even yung sa Samsung nila is what? 80,000 to 100,000. This one, wala pang 20,000. 17,999 or I believe 18,000. Yan yung price niya. So, isa to sa pinakamurang ganitong size na tablet. At ganito kataas ang resolution. At probably one of the highest screen refresh rate at 144Hz. But anyway, setup ko muna saglit. Balikan ko kayo ha. So, ayun. It's been 2 weeks na I think. Or mahigit pa. I think, basta medyo matagal na. Ilang weeks na sa akin to. And I must say, tama ang sinabi ko, hinala ko na hindi ito dapat ginajudge mo na porket Qualcomm Snapdragon 888 ang nilagay na chipset. Yes, legit po ang sinabi ko na yon. And ako lang yata ang tech reviewer na nagsabi nun na wag muna nating i-judge kasi tingin ko optimized na siya kasi luma na yung chipset. Kahit na overheating king ito nung time na nirelease ito, pero luma na siya. Tingin ko optimized na rin siya. And not to mention na nasa tablet na siya na body. So, hindi na maliit yung body na kulob yung init. This one, pwede na niyang i-transfer. So, binibigyan ko na kayo ng idea. So, isa-isahin muna natin, no? So, ito na yung actual niya na specs. Yan. Sure na tayo rito. This is currently running on Android 14. This is stock Android po. Ang meron lang tayo dito Blotter is CarCare and the Google Apps. The rest, ako na po ang nag-install niyan. And iba pa rin talaga ang smoothness ng isang stock Android. Well, kulang nga lang siya. Walang gaming mode, walang live wallpaper. Yes, hindi niya siya pinilagyan ng live wallpaper. Bakit ako sa inyo? Tinry ko siya. Ayaw yung gumana ng live wallpaper dito. And so, legit na stock Android lang talaga siya. Nilagay lang talaga yung mga kailangan na necessity. At least makaka-game ka and the rest para mag-function ang isang Android operating system. So, Android 14 pa rin po ito. But still, alam naman natin na hindi naman yung kulelat. Gumagana pa nga rin ngayon. Acceptable pa rin ngayon ang Android 9 and 10. So, why not Android 14? Yun nga lang, hindi siya latest. Okay? Yun lang naman. Then, we have Adreno 660 GPU. Ang variant na to, and I believe ito lang yata yung i-release. I'm not sure kung magkakaroon ng 512GB, but this one is 8GB, 256GB UFS 3.1 na storage. Okay? And we have a 13-inch display para ka na rin naka-laptop dito. So, mataas ang expectation ko na sana ganun kaganda yung mga specifications na kalakip ng display na to. Anyway, let's go! So, yun. Confirm ko lang nga pala sa build and design. Sa build and design muna tayo, ha? Is Corning Gorilla Glass 3. Confirm po yan. Ditong sa kanyang harap. And sa likod is all aluminum po yan. So, that means this is flagship level na materials. Build and design. Sa mid-range price, meron kang flagship level na build and design. Take that in, okay? So, dun pa lang, wow na, di ba? So, kaya niya panindigan yung wow factor hanggang dulo? Well, isa-isayin natin yan. So, and yes, marami nga po siya speaker, pero base sa claim niya is 8 speaker. Pero I think it's just 4 speaker lang talaga. But mamaya paparinig ko sa inyo yan. And sa itsura pa lang, tingnan nyo naman kung ikukumpara natin siya, actually may kagaya siya na flagship. I think it's Qualcomm, ito. It's Samsung Tab S9. Nakita nyo yung design? Same sila ng bezel halos. And sa nipis, that's super nipis. Teka, bigyan ko kayo ng konting comparison. Mas manipis pa siya sa INFINIX GT30. Ayun o. Mas manipis pa siya sa INFINIX GT30. Ayan. Ito yung INFINIX GT30. Mas manipis pa to. And lalong mas manipis siya sa aking Nothing Phone 2A. Oh, look at that. Diba? Oh. Gano'n kakapal lang aking Nothing Phone. So, napakanipis po nito.
Pero napakalapad niya, so okay lang. Pareho ng kulay. Pagpasensyahan nyo na yung fingerprint smudge. But anyway, look at that, oh. Sila talaga yung partner. Kung bibili kayo ng GT30 Pro, mas solid na meron din kayo nito. Para ito, gaming, for small screens, depende sa scenario nyo, and this one, for bigger screen. And panooran, this one. Why? Mamaya papakita ko sa inyo why. For 2 weeks mahigit ko siyang ginagamit. I believe na ito ay sulit. Okay? Pero syempre, hindi po perfect. Marami pong palya dito, ha. Syempre, real talk tayo as always. So, continue tayo. Build and design, 9 out of 10, di ba? Performance. Sa performance, Qualcomm Snapdragon 888, 5nm po yan, so hindi pa siya kulelat. At 2.84 GHz po ang highest clock speed na kaya niya. Adreno 660 GPU. And sa AnTuTu score, tinest natin siya. Ito po. Unang AnTuTu score, nakakuha tayo ng 956,436. As you can see, mas lamang ng konti ang GPU sa CPU, which compared sa current natin ngayon ng mga chipset, flagship chipset, dapat doble po ang lakas ng GPU sa CPU. But this one, lamang lang siya ng konti sa CPU. So, dito natin makikita yung age niya, no? Hindi siya kagaya ng mga bago ngayon talaga na doble dapat. Kung ano yung score ng CPU, doble dapat sa GPU kasi yun talaga ang gaming. But anyway, it's not that bad actually. And then sa second na AnTuTu test natin, syempre inulit natin after 2 weeks, we got 978,000. So nag-improve ng konti during the 2 weeks na ginamit natin siya. Ang GPU actually umakyat sa 292 from 280 something kanina. And of course, dinouble check ko yung kanyang storage kung totoong UFS 3.1. We got 94,000 and UFS 3.x talaga siya. So legit na UFS 3 series po ito ang kanyang storage. Legit. Hindi pinalitan ng mas mababang UFS. Now of course, tinest ko rin sa 3D Mark para sure kung okay ba talaga ito. We got 95% stability. 3D Mark po ito, ha. Oh, actually ito, para makita nyo, actual, yan. Ayan, kita nyo, 3D Mark up po talaga yan. Actual, that's 95% stability. Hindi nga lang kataasan ng best loop score niya, pero that's stable. And of course, yung kanyang temperature, sa nagsasabing overheating, that's 35 degree Celsius. Mababa nga lang ang FPS frame rate, pero look at that, di ba? Wala pang 1 million ang score niya, pero stability wise, lumalabas na optimized na siya kahit paano during these years na lumipas. Not bad, di ba? And with this body, like I said, ang ganda. Well, syempre, nasa performance pa rin tayo. Wala po, o emphasis ko lang ha, wala po itong gaming mode kasi stock Android lang po ito. Okay? Medyo maingay. Pagpasensya na biglang umulan eh. Baka rinig nyo. Pero tutuloy na natin to. I'm sure naiintindihan nyo pa rin naman ako kahit na umuulan. Translation yan sa actual na gaming. Eto na po. Need for Speed No Limits muna. Start muna tayo sa mababang uri ng mga games. Sinet natin siya sa performance. Nag-run po siya ng 70 to 75 FPS. Temperature, 37 degrees Celsius lang po. My God! And yes, dito gumagana po ang kanyang gyroscope. Okay? Mind you nga lang po pala kung sa mga nagtatanong, what if kung gumagana ba talaga ang gyroscope? Yes po, gumagana ang gyroscope, pero hindi po kasi siya totoong gyroscope. Wala po siyang hardware na gyroscope. It's just using software na gyroscope. As you can see, yan, para mas makita nyo ng buo, accelerometer lang po ang ginagamit niya for orientation, sensor tech. Pero wala siyang actual na hardware na gyroscope. So, malamang ang ginagamit lang po nito ay software gyroscope, software based lang. So gumagana siya sa mga ganitong games na Need for Speed No Limits, gagana yung gyro, yung orientation lang na na pag-drive, pero hindi po siya gagana sa Grid Autosport, which I tried, and kita nyo, and hindi rin po siya gagana sa Call of Duty Mobile. So yeah, medyo yun ang downside niya, real talk like I said, di ba? Now, sa Mobile Legends naman, sinet natin siya sa Ultra Graphics and Ultra Sagad-Sagad. Okay, sinagad na natin agad. Nakahay yung iba, Ultra, yet. Now, nag-run siya ng 58 to 60 FPS. Medyo na-dismaya ako kasi, di ba naka-Ultra FPS settings? Epekto kaya ito ng latest na update ng Mobile Legends? Kasi iba na yung kanyang graphics settings, di ba? Na menu. So, baka dahil doon. Pero, like I said, naka-Ultra FPS tayo, pero 60 FPS lang yung max niya. And inulit ko pa actually, kanina, nagsi-60 lang talaga siya eh. So, even sa game yan even sa game, 60. So, sa 2 weeks na binabalik-balikan ko siya, baka ako mag-improve, hindi na talaga siya. 60 FPS lang. Maybe, a little optimization ang kailangan natin hintayin. But, for what it's worth, Mobile Legends Ultra, dito sa device na to, 58 to 60 FPS. So, sobrang stable po niya.
Kasi naman magaan nga naman sa kanya Mobile Legends. And the temperature, no, 39 degrees Celsius lang. So hindi po siya nag-overheat. Room temperature po yan at 30 degrees Celsius room temperature. Okay? Now, lipat tayo sa PUBG Mobile. Sinet natin siya sa smooth graphics and extreme plus FPS. Nag-ramp po siya ng 88 to 90 FPS stable. 39 degrees Celsius po ang temperature. Ayaw mag-40, nakakainis. So, again, overheating ba ang issue nyo? Hindi ko pa siya nakukuha mag-40. Now, lipat na tayo sa Grid Auto Sport. Okay, eto medyo mabigat to. Sinet natin siya syempre sa optimization para makakuha tayo ng mataas na FPS. Nakakuha tayo ng 55 to 60 FPS. That's actually very stable. Kasi maalala ko, naglaro ako nitong Grid Auto Sport sa Poco X7 yata ako niligamali. Naglalaro siya sa 30 to 40 FPS if I'm not mistaken. So, this one, very good. Yeah, I'm comparing sa mid-range kasi technically this is now a mid-range chipset. Sa tanda, sa kunat na ng chipset na to, kahit flagship ito dati, this is now considered sa mid-range na siya kasi 900,000 na lang ang score niya compared sa mga 2 million natin ngayon ng mga chipset Antutu score. Okay? Now, lipat na tayo sa Genshin Impact. Okay, ito, mabigat na talaga to given. So, by default, medium graphics po ang settings niya. Okay? Given. Pero, siyempre, 30 FPS at sinet natin sa 60 FPS. And then naglaro tayo ng kulang-kulang isang oras. Nakakuha tayo ng 40 to 60 FPS average and 40 degrees Celsius for the first time. Nakakuha tayo ng 40 degrees Celsius na temperature pero hindi pa rin overheating. Bakit hindi nag-overheating? Why? Kasi nga malaki yung body. Okay? Mas maganda yung distribution ng kanyang init. Nandito banda ang kanyang chipset Kasi pag binabaril ko siya, dito may pinakamainit. So nandito yung chipset malamang. The rest, hindi po siya dyan mainit. Nandito yung chipset malapit sa ilalim ng front camera. Okay? Yan. So for the first time, 40 degrees Celsius but still, that's not overheating. That's okay pa rin. So basically, sa mga nagsasabi na magiging prone ito sa overheating, hindi po nangyari yon. And to give you context, yung lahat ng games na yon is inumpisahan ko ng 10 a.m. natapos ako ng 6:30 p.m. And currently, it's almost 7. So kakatapos ko lang, pagkatapos ko ng game, dumiretso na agad ako sa review kasi gusto ko fresh ngayon yung sasabihin ko sa inyo. From 10 to 11 a.m. to 6:30 p.m. tuloy-tuloy, hindi ko po siya naramdaman na nag-overheat. Very good po siya doon. Tuloy-tuloy po yun, wala pong break. Ang pinaka-pause lang natin is kapag lumilipat tayo ng ibang games, but hindi po ako tumatayo rito, tinuloy-tuloy ko na talaga siya. And after nito, siguro saka pa lang ako makakakain. So, real talk po yun. Tuloy-tuloy na gaming, hindi po siya nag-overheat. So, confirm, hindi po siya prone sa overheating kasi nga maganda yung body. Gusto ko lang i-emphasize yung kasi last time talaga, in-announce pa lang ito, ang dami nang nag-basher. Pero, sabi ko nga, hindi yan. Tingin ko luma na optimized na tapos sa tablet pa nilagay. Tingin ko may pag-asa. Pero ayoko muna magsabi ng verdict. Gusto ko bigyan ng chance yan. And tama ako. Tama yung prediction ko, hindi nga siya nag-overheat. Okay? So, sa performance, okay, for its price, okay, para sa kanyang price category na sa mid-range, at yun ang kaya niyang gawin, bibigyan ko po siya actually ng 8 out of 10. Okay? Bakit 8 out of 10? Mataas pero hindi ganun kataas, di ba? Kasi wala siyang gaming mode. Yun lang sa akin. And gyroscope, wala. Kasi may mga laro ako na ginagamitan ko talaga ng gyro, especially sa racing. Mahilig ako mag-racing, so wala siyang gyro, so medyo turn off sa akin yun. So that's why 8 out of 10 lang siya. Pero mataas pa rin ang 8 out of 10. Performance-wise, good. Okay? Now, lipat na tayo sa battery. Okay. This one, dito mababa talaga expectation ko kasi Infinix yan. Usually, average lang talaga nakukuha ang battery niyan. But, I keep forgetting na this is stock Android nga pala. So, hindi siya XOS. This is stock Android na Infinix product. So, that means, meron po siyang 10,000 mAh battery. Yan. With 33 watts charging. Okay? Para ba full charge po ang 10,000 na yan, ang 33 watts, ang haba po ang tagal. 2 hours to 2.5 hours. Yun yung average na napapansin ko sa kanya. Matagal talaga siya bago ma-full charge, which is okay lang. Legit siya no, 10,000 mAh ibig sabihin. And yun nga lang din, bitin yung 33 watts. But it's okay, may phone naman tayo rito. So, kung ito lang device nyo, mabuboring kayo sa kakahintay. Pero kung may smartphone naman kayo na nagagamit talaga na main driver, okay lang to. At least meron kayong time para makapagpahinga to. 2 hours to 2.5 hours. Okay? Now, sa PC Mark score, syempre, doon tayo sa actual test. Hindi yung sasabihin ko lang sa inyo, ganito, ganyan. Hindi. May score tayo, may PC Mark tayo. So, the score sa half brightness, half volume, with
Wi-Fi, since wala itong SIM card. Okay, noted na wala itong SIM card ha. Again, half brightness, half volume with internet. Wi-Fi lang yun, of course. 17 hours, 32 minutes. For an Infinix device, this is more than average. This is above and above average. Usually kasi pag above average, mga 14-15 hours. But this one, 17 hours sa half brightness. Ang baba na expectation ko, kaya na-surprise ako na kaya niya 17 hours. And not to mention, this is a 13-inch display. Mas malaking screen, usually mas malakas sa battery. Alam nyo yan, di ba? 13-inch is not battery friendly. But here we are. Pero that's half brightness pa lang naman, di ba? And usually, siyempre may mga iPad dito gamit ng mga bata, and tinest ko sila. Usually yung sa mga tablet na malalaki, meron yata ko dito 11 inches, and then there is one 10.5 inches. Usually maabot lang sila ng 10-11 hours, but this one 17 hours at half brightness. Now full brightness naman tayo. Usually sa full brightness nakukuha ko sa mga tablet ko is 4.5 hours, best na yon. But this one 5.5 hours. So this one above average. Kung kanina half brightness, double above average, this one sa full brightness naman niya above average lang, and that's a good thing. Isang above average is very good. Again, this is laptop size ha, na ganito ka bright pa na screen. So for this to get that 5 hours and 37 minutes at full brightness, full volume with internet, that's quite impressive. Yes, sa tablet po ha, sa tablet lang, iba yung sa smartphone mas maliit na screen yon. So goods na good sa akin to. Yun nga lang, wala siyang bypass charging, and yun nga, bitin nga yung 33 watts wired charging niya. So, anong score nito? Dahil impressive naman yung kanyang half brightness, which very good yun sa settings na, kunwari, nasa bahay ka, nasa kwarto ka lang, mag-half brightness ka, syempre, sobrang liwanag na nung kung i-full brightness mo. So, i-half brightness mo sa loob ng kwarto mo, pwede mo po siyang panooran maghapon. Yes! Solid! Makakanood ka dito maghapon with that 17 hours. Maghapon yan, mag-binge watch ka ng mga Netflix, Korean dramas, Pinoy dramas, incognito, at kung ano pa, mga anime. Pwede, basta half brightness, half volume. Okay na okay. Gaming tablet supposedly. So, yun lang siguro ang pinaka-turn off sa akin. So, sa battery, bibigyan ko siya ng 8 out of 10. 8 out of 10. That's a safe score para sa isang tablet, actually, na battery. Nakulangan lang ako ng konti kasi nga wala siyang bypass charging and 33 watts lang for a 10,000 mAh na battery. But overall, very good na yan para sa akin. Okay? Now, lipat na tayo sa display. Since nabanggit na rin natin kanina na bright ito, yes, sobrang bright po nito. Actually, tinabi ko siya sa aking MacBook na laptop. Mas maliwanag siya di hamak. This has 700 nits. This 13-inch. Yan, 13-inch na yan. 13-inch IPS LCD na yan is high quality po. Hindi nyo po isiping LCD kasi parang AMOLED na rin naman yung ganda at quality ng kulay niya. And kung dito kayo manonood, kita nyo naman yung ganyang vibrance niya. Ang solid. Yes, panooran talaga to. Design talaga ang screen nito, yung display nito for our viewing pleasure. Yes. Pasensya na kung parang natutuwa talaga ako sa kanya kasi promise ang baba kasi na expectation ko rito. Infinix tablet The last time, average yung score But this one kasi, iba Nahigitan niya yung last Infinix XPAD na na-review ko. This one, much better. Yes, lalong-lalo sa usapang display. So, again, 144Hz screen refresh rate. So, pakita ko lang sa inyo din ang settings para malinaw. Di yung nanguhula tayo rito. So, sinet ko na siya the whole time. From unboxing pa lang, 144Hz screen refresh rate natin. Hindi ko po yung binago the whole time. Okay? Hindi po supported nga pala ng STYLUS as 144Hz screen refresh rate. So, pag binaba natin ng 120Hz, pwede na natin siyang gamitan ng third-party stylus. Supported po niya ang 10 multi-touch. 145Hz naman yung kanyang touch sampling rate at merong 333Hz invoke touch sampling rate. Widevine level 1 po yan at ipapakita ko na rin sa inyo since nandito na tayo sa Netflix. Supported niya ang Full HD sa Netflix. Walang HDR pero okay na rin yan. At least meron tayong 1080p widevine level 1. Okay. So supported din daw niya ang stylus. Sadly, hindi ko mapagana stylus even if ibaba ko siya sa 60 to 120Hz. Hindi pa rin gumagana ang stylus. Dalawang stylus dito hindi gumagana. Even itong yan. See, hindi gumagana kahit anong stylus ang gamitin natin. Notepad, it's not working. Pero sa daliri siguro gagana. Ay, walang gumagana Pero yung daliri ko gumagana.
But stylus, I don't know kung anong mapapagana rito ang stylus. Pero again, Infinix claim na gumagana stylus dito. I'm not sure kung anong stylus ang gagana rito. Yeah, that's it. At least na-test natin. Real talk, like I said, sabi ko sa inyo, try ko alamin kung anong iba pang stylus ang pwedeng yung talagang compatible dito. But again, Infinix claim na supported niya ang stylus. Balik natin sa 144Hz. Now, pagdating sa display, bibigyan ko ito ng 8.5 out of 10. Medyo mataas kasi talagang yung display talagang pinaka-wow sa akin dito. Yes. Kasi syempre makakanood ako with this screen. Nakita niyo naman, halos kasing laki siya ng laptop ko. Ganyan kalaki yung laptop screen ko and ganito siya kalaki. So, pag nakabili ako ng portable, foldable na keyboard and mouse perhaps, para ko na rin pala tong laptop. Pang school, pwede rin, di ba? Pwede. Maganda pang performance niya. So, solid. Yung nga lang, hindi ko talaga mapagana yung stylus. So, 8.5 out of 10 for now. Pag napagana kong stylus dito, iakit ito ng 9 out of 10. Okay? Malinaw tayo. So, lipat na tayo ngayon sa audio. Okay. So, sa audio, Infinix claim na meron siyang 8 speakers. Pero base sa test ko, I think it's just 4 speakers. Pero wag kayong madismaya kasi kahit 4 speakers yan, ito ang masasabi ko sa kanya. This is impressive. Ganito kalakas at ganito kalinaw na sound. Sobra, paparinig ko sa inyo. What do you need to say that feels so grand? Why is yours so much better than mine? I gotta wait in line for you to feel me. I got to hold my tongue for the healing. I got to take a back seat. Are you kidding? I got to grab my chance cause it's fleeting. Cause this just feels like yesterday. This just feels like yesterday. Okay, so as you can see, ito ang masasabi ko base sa narinig ko at sa ginamit ko ng ilang araw at panonood ko dito. The speakers on this tablet, lahat ng speakers dito are probably the best in tablet category. Sa lahat na ng tablet na na-test ko, even with my Lenovo, mas magandang sound nito. Solid. I think kung hindi man ito ang number 1 overall, I think isa ito sa mga the best na speaker na meron. Okay? Hopefully, hindi ito sirain ng mga future updates ni Infinix. But as of now, with at least April 5, 2025 na software update, okay na okay po ang speaker niya. Malahas. Okay? So, pagdating sa speaker, bibigyan ko to ng 9 out of 10. Ang solid speaker. My God! I love this. So, connectivity naman tayo. Okay? So, wala po siyang SIM card slot. Wala rin siyang memory card slot. Wala tayong makikita diyang SIM tray slot. Anything. Wala. So, basically, 8GB to 56GB ang binili nyo. Yun na yun for good. Unless, meron kayong external storage which yung ginagamit ko rito. You can try buying this one. This is again from Orico. Pwede hindi naman Orico, pwedeng bumili rin kayo ng iba ng mga favorite yung brand like from SanDisk. I have Passport, SanDisk yata, SanDisk Passport, something like that. Mga ganun. So external storage lang magiging pinaka saving factor nito kasi at least doon pwede kayo mag-save ng mga videos, movies, pictures, etc. mga files. Pwede, okay? And don't worry, OTG supported naman po na yan. So that means madidetect niya agad yung sinaksak mo. And pakita ko na lang din sa inyo saglit, UFSD. So nadidetect niya. This is 512GB storage, 335 na lang yung free kasi may laman na po yan. So like I said, gamit na lang kayo ng external storage. Kung interesado kayo dito, iwan ko rin yung link dito sa video description or ipipin ko sa comments kasama ng mismong link dito kung saan din mabibili ito, okay? I-check mo lang natin bago natin tanggalin for safety reason. Connectivity again, wala siyang SIM, walang micro SD card slot, pero meron siyang Wi-Fi 2.4 GHz and 5 GHz, that's Wi-Fi 5, and meron din siyang support for Wi-Fi 6. Yes. So, in terms of speed test, pakita ko na lang din sa inyo. Nandito na rin naman tayo. And speed test, again, this is just Wi-Fi. This is 5 GHz. Allow tayo, and I think kuhang-kuha niya ang lakas ng router ko rito. As you can see, 800 Mbps. That's actual. Hindi po yan japek. As you can see, umakit pa nga ng 900 Mbps. Pag sinuswerte, kulang-kulang. So, both download and upload, 800 Mbps. Malakas po ang kanyang Wi-Fi signal at reception. Solid. Wi-Fi 6 is legit. Ayun, kita, ewan ko lang kung mababasa nyo, pero dun sa Wi-Fi na logo, may number 6. That means
Wi-Fi 6 is activated basta Wi-Fi 6 din yung inyong router. Okay? Ma-activate lang yung Wi-Fi 6 niyan ng router kung Wi-Fi 6 ang tablet or vice versa. Okay. Meron siyang Bluetooth 5.3. Supported po niya ang SBC, AAC, LDAC, Opus at lahat ng Qualcomm aptX audio. So, LDAC yung pinaka-favorite nyo and SBC para sa mga gaming na audio codec sa Bluetooth. That means yes, pwede nyo po siyang gamitan mga kagaya nitong earbuds. This is CMF earbuds yata kung di nagkamali. Pro. Yes. Ito, LDAC kasi ito, LDAC supported dito. So, and tinest ko rito is magkasundo sila. Ang ganda ng audio rito. And in terms of GPS, wala po siyang internal GNS receiver. Okay? Magagamitan niyo po ito ng Google Maps pero using your Wi-Fi connection. Pero as is, sa kanya mismo, wala po itong GPS installed. So, hindi niyo po ito pwedeng dalhin sa inyong kotse and gamitin siya for maps. Baka hindi siya accurate. I don't know kung paano gagamitin ito, but like I said, ayun, no? Wala po siyang internal GNSS receiver installed, so hindi accurate ang GPS ito. And gagana ang Google Maps kasi dahil sa Wi-Fi connection nyo lang or sa hotspot kung saan nyo siya i-connect. Yun, makikigamit siya ikanga ng location through the Wi-Fi or the hotspot na services. Okay? Malinaw yung part na yun. So, connectivity, dahil malakas naman ang Wi-Fi niya, kaso ang daming kulang, ang daming wala, bibigyan ko lang siya ng 7 out of 10. Yeah. So, Wi-Fi lang talagang redeeming na quality niya pagdating sa connectivity. Now, software and other features, pagdating sa software updates, wala pa po tayong nakukuha or nababasa or nababalitaan even sa website nila kung gaano katagal ang magiging software support nila dito. I'm just guessing, hula lang po ito, wala pong confirmation ito ha. Kasi since lahat na ng releases nila is 2 years major update and 3 years security patch, possible na yun din ang ibigay dito na software support. But again, no confirmation yet, wala pa ako nababasa sa kanilang website. If ever man, ilalagay ko na lang sa comment section or ilalagay ko sa video description if ever na may nabalitaan ako, nabasa ako or may napagtanungan ako sa Infinix kung ilan talaga ang software updates nila. Okay? Binili ko lang po kasi talaga itong tablet na to and sinuwerte lang tayo na meron tayo ngayon. So, aside from that, hindi ko alam. Wala tayong contact sa Infinix about dito. So, hindi natin alam. And wala rin naman nagre-release pa. Okay? Abangan nyo na lang yung details about the software updates. Sa verdict na tayo, since obviously, kita nyo noon, nagandahan naman ako sa kanya. Although yes, narinig nyo rin naman na real talk tayo, may mga palya siya, may mga negative, bibigyan ko pa rin siya ng verdict na sulit. Why? Sa 17,000, ito pala ang price just in case hindi ko pa nabanggit kanina. 17,999. Yan yung alam kong official price kasi yan yung price na nabili ko sa kanya. Sabihin natin 18,000 pesos. Ang makukuha nyo is ganitong build, flagship build. Symmetrical manipis na bezel, aluminum na likod, Corning Gorilla Glass 3, ganito kagandang display, IPS LCD, up to 144Hz screen refresh rate pa, speaker na pang malakasan, hindi mo na kailangan ng Bluetooth speaker sa lakas, battery na makunat, I think pinakamakunat sa lahat ng tablet na dumaan sa akin. I'm not sure kung may mas maganda, pero kung meron pang mas maganda rito sa battery endurance, pa-mention na lang is tatry ko rin yung hanapin. But this one right now, sa channel na to, ito ang dumaan ay pinakamakunat na battery life, battery endurance. Ito yon. So for a mid-range phone, solid din po ang kanyang performance. Not flagship level yung performance. Again, not flagship level yung performance. Mid-range performance, ang solid nito. Okay? So, overall, bibigyan ko ito ng 8 out of 10. Very much pasado. Yes, maraming imperfections. That's why hindi perfect ang binigay natin score. Pero 8 out of 10 is the sweet spot sa score nito. Okay? Definitely sulit. Okay? Nakita nyo yung result. Hindi tayo nang hula. May actual tayong test. Pinakita ko rin yung room temperature para hindi nyo sabihin na dinadaya ko. Bakit hindi siya nag-overheat? Baka naka-aircon ka. Sinigurado ko yon kasi alam ko yun nasasabihin nyo. That is why meron tayong thermometer. Currently, ngayon, nakabukas ang aircon niya. Nasa 24 degrees Celsius yan. Pero kita nyo kanina sa gaming, the whole time nasa 30 degrees Celsius siya. 29 to 30 degrees Celsius. That's room temperature. Diba? Solid. That's from umaga hanggang gabi, patay ang aircon at room temperature. Napakainit. Pawis na pawis po ako nung time na yan. So again, like I said, test results don't lie. Legit po yung mga result na yun and yun lang, doon lang natin binase lahat ng sinabi ko. Hindi po nang hula, hindi po yung mga impression lang. May test result tayo. Okay? Now, kung hindi kayo agree sa
test results na nakuha natin, pwede rin naman kayong gumawa ng sarili yung video and show din yung result na nakuha nyo. But for my side, yun po yung nakuha natin result and yun lang yung sasabihin ko sa inyo. Gusto ko man sabihin na perfect ito, hindi siya perfect kasi nga marami pa rin naman siyang pagkukulang at flaw. So 8 out of 10 is the safest score para dito and I think it deserves that. Solid naman eh. Screen, battery, speaker, design, build, 2 thumbs up sa akin. Again, gustong gusto ko siya. I'm not sure kung ibebenta ko to, but we'll see. Kasi medyo maraming tablet na rito. Puro iPad kasi rito ang tablet and I'm not sure kung willing sila na i-let go ang mga iPads nila dito para sa Android tablet. But anyway, abangan nyo na lang sa Facebook page natin kung ibebenta ko to o hindi, okay? Kayo na lang ang bahalang mag-decide para sa inyo. But anyway, hanggang doon lang. Kung nagustuhan nyo yung ganitong style ng review, real talk tayo, actual test, walang biro, hindi natin ginagawang clown. Kasi seryoso po ang perang ginagastos nyo rito. Alam ko, pinaghirapan yung mga pera nyo rito. So, hindi tayo nagka-clown-clown dito. Okay? So, hanggang doon lang. This is Rain Manguera and this is the INFINIX XPAD GT. I'll talk to you again soon. Just in case lang na interesado kayo, iwan ko yung link sa video description ng Shopee, TikTok, Lazada, kung saan man siya available sa video description or sa comment section. If ever man na Shopee user kayo, I think meron ditong floating tag. Touch yung screen. Lalabas dito yung floating tag. Baka meron kasing malaking discount. So, 17,999 to. Baka makuha nyo lang ng 15,000. I don't know. Hindi ko alam. Hindi natin mapipredict kung kailan bigla na lang nagbibigay si Shopee dito sa floating tag ng malaking discount. But you can check. Wala namang mawala. Pag chinek nyo, may discount. Good. Kung wala, move on. Normal na price. Okay? So, check nyo dito sa floating na tag dito sa Shopee. This is Rain Manguera again. I'll talk to you again soon.